Lalaki patay matapos sambalusin ng baseball bat ng umano'y ka-love triangle nito sa San Carlos City. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Patay ang 44 anyos na lalaki matapos na paghahampasin ng baseball bat ng 23 anyos na lalaki matapos na mapag-alaman umanong parehas sila ng girlfriend. Naganap ang insidente sa San Carlos City kung saan tinukoy sa investigasyon ng otoridad na selos o love triangle umano ang nakikitang ugat ng krimen. Nagpanggap umano ang sospek bilang nobya para makipagkita sa biktima, ngunit pagdating sa lugar, ang sospek ang nadatnan nito. Bali ang lumalabas sa investigation namin ma'am parang sa selos or love triangle ma'am. Na pag-alaman namin yung girlfriend ng biktima ay may boyfriend din. So yung boyfriend niya, yun din yung suspect natin. Na-recover din ang baseball bat na ginamit sa paghampas sa biktima, ngunit nakatakas ang sospek at patuloy na pinaghahanap ng kapulisan sa kasalukuyan. Samantala, hindi na rin umano mahagilap ang nobya simula nang mangyari ang insidente. Kaugnay nito, kasong murder ang isinampa laban sa sospek. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.